Kung hanap yung mga pili nuts dito mismo sa sentro, sa may palengke, matatagpuan yung mga pili nuts sa Ang Naga ay tinuring na Twin City of Bicol dahil sa historical significance ng Naga sa Bicol region. Ito ay Heart of Bicol Region at taon-taon ay ipinagdiriwang ang Peña Francia Festival.